Ipinamalas ng 11 topnotchers mula sa Pangasinan ang galing at husay sa kakatapos na May 2025 Nursing Licensure Examination. Sa inilabas na resulta ng Professional Regulation Commission, umabot sa 6,935 ang pumasa sa kabuuang 10,770. Sa Pangasinan, naiuwi ni Leewen Martinez at Therese Tenorio Taron ang top 5. Top 6 si Jamela Concepcion Casis. Samantha Calu-ba-quib Cruz at Monette Jossa Villanueva sa top 7. Jovelyn Bautista, Alaina Kayla Araujo C. at Rose Sheila May Duwata Domingo na top 8. Christina Paula Finoliar Samson, top 9. At top 10, Janine Kate Nava Dumantay at Quizel Alcuzin Navelgast. Congratulations to all of our passers, including the passers of other schools nationwide, and also to the top-notchers. So all of your efforts, your perseverance, and also your parent support and prayers have paid off. Congratulations! Samantala, hinirang na top 1 performing school ang University of Pangasinan matapos makakuha ng 100% overall passing rating at top 8 performing school ang Lyceum Northwestern University. Isang taas ng pagpupugay sa mga bagong nurse ng ating bansa at sa magandang resulta sa mataas na kalidad ng edukasyon at sa larangan ng kurso na kanilang pinili. Kamusta po ang feelings na tayo po ay nakapasa? Masaya po. Puyat po naghihintay. Grabe po yung anxiety ng paghihintay dun sa results. Pero worth it naman po. Opo. Sobrang thankful po kami, lalo na po kay God, na nandito po kami sa posisyon na ito ngayon. At yan ang ating good news for today. Ako si Idol, Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.